Hello guys, ito pang inyong madiskarteng mami. Luto-luto na naman. Ito na naman po yung aking bread na ginawa. Ayan guys. Ito ay ang aking sangkap is wheat bread. Yung all-purpose flour. All-purpose flour, yogurt, isang itlog, 5 spoon of yogurt, olive oil 1 cup, milk 1 cup guys. Ang sugar less po, 3 spoon lang po yung aking sugar. Salt 1 teaspoon, 1/2 teaspoon. Yan guys, kung ayaw nyo naman ang salty, 1/2 teaspoon lang po, kasi sa kanila ayaw nila yung matamis, hindi sila masyado sa matamis na bread. Yan. So, kung hindi pa kayo nakakapag-subscribe sa aking channel guys, please don't forget to subscribe. At ayan guys, ang black eye beans ay nilalagyan nila ng carrots. Ginisa ko lang po ito ng olive oil, onion, carrots, saka black eye beans. And of course, I have one recipe that I will show you. Ito po yung lentils na soup, yung dilaw po. Ilagyan ko siya ng carrots. Ibe-blend ko po ito. 2 pieces of onion. Ayan. Lagyan ko lang siya ng salt, kunting paminta. Saka lalagyan ko siya mamaya ng kunting gatas guys. Diskarte lang yan guys. Hindi sila naglalagay pero ako naglalagay ako ng gatas para mas malinamnam at mas masarap. Ayan. Maraming salamat po sa inyong lahat and have a nice day po sa inyong lahat and God bless. Ayan. Lalagyan ko lang po ito ng tubig at ayan na po ang aking recipe for today. Maraming salamat sa inyo guys and have a nice day to all of you. Bye!